24/7. Lago Bronter, si Tatay Digong. Hi, guys. Guys, ulit pa tayo manok day Guys. ako dila kwarta. Oo, niya na to guys. Malit nagmanok. Muna kung saan nato natong kuan. Obligasyon. Para sa Sabado ba? Para sa feedings din ha. Wala mo yung Naka 24/7 ni ha? Tatak, Duterte. Ay, Lord. Anong atua man mo ng beef? Dire may sa Emily, maglaroy-laroy. Maglaroy-laroy ang 24/7. Asik. Dire na po mi daw. Sulod mi dire nga area kung naabay hatag sa nagpasalasit me para sa mga nasalanta ng lindol sa Davao Oriental. No. Kung tapos sila donate sa Davao Oriental, no? Oh, see you in Sandy Pohon, Bangon, Davao Oriental. Lalaban tayo mga kababayan ko diya, no? Sa mga taga Davao Oriental. Sabi na sa ako sa Isidro, pagkang Davao Oriental, no? Laban tayo, guys. Di tayo lalaban tayo sa linog na yan. Pray, importante mag-pray ta, ha? Ha? Yes, and good. Pinapun mi sa sis, no? Pumunong ko na yun. Ang organizer man na itong... Serious kayo si Ate Zumba? Ate Zumba undas yun? Oh, pinta man na. Nanapod mi diri sa Lucia, no? Sa 24/7, no? Nagkatid doon ni solicit ni ma'am, no? Para sa kuan sa nasaranta ng lindol sa tawanan sa Davao Oriental. O mo nilang cake, no? Kung gusto niyo mamalit na lamian na cake, no? Lami lang cake diri, guys. O na sila lumpia diri nga lami ug kayo. Diri ra mo anhira mo diri sa Lucia, no? Dira ra na siya makita og banda diri. O babay ug God bless sa atong tanan. Dinapod may sa pit patrol na kuan. Dinapod mo pasalosit kung naa sila ikahatag sa pasit. Donation. 24/7 Vlogger Volunteers ni Tatay Digong. Papareceive lang po sa kopya ng... Na nabitaw mi diri sa panaderia, no? Ay na ngayon yung tabang para sa mga nasaranta o ino dito sa Davao Oriental, no? Ngayon kung naaba sila yung katabang sa panaderia, no? So, sure po ani na dito katabang nila. Balikan lang namo. Kauban ako sa Ate Zumba, shout out. Ate Loripin, dito, may istorya pa. So, dito sa amin na. Kauban namang 24/7 Vlogger Volunteers si Tatay Digong at samahan Aguila ng Mindanao. Kami yun. So guys, magpa-posirin sa inyo guys. Kauban na mo ang women's chapter ito. Samahan Aguila ng Mindanao. 24/7 Vlogger Volunteers si Tatay Digong. So, kung kinsa itong money dire siya, Emilino na kapot feeding libre. Hanggang sa dulo. Sport feeding, libre lang, boss.
nagsimula sa simpleng pangarap. Mga di magkakilalang nagtagpo sa iisang Dami hangarin. po feeding guys. Kung gusto ninyo magkaroon niya na libre tayo. At Subdivision, pagkakaliw ka na naitindahan ng kuhan, rotusan, inday, kosta, no? At pagkakaliw sa kuhan. Pag-CG ano? Libre lang, libre lang. From ano? Samahan ng Atila. 24/7 vlogger vloggers. Ang tatay Digo. Kauban na mo. Women's chapter 2. kasama si Tatay Digo. Lagi kami nandito, walang iwanan, walang susuko. Sama-sama kami hanggang sa dulo. Libre lukaw. Lumipas ang araw, lumalim ang samahan mula sa bahay ni Tatay. Lumipad ang ating tinig, bawat vlog, bawat sigaw sa bayan marinig. Solidong grupo, Libre lukaw, guys. bawat natin iisa ang sigaw. Dami pala libre lukaw. Iisa ang laban, Tatay Digo Guys, dahil pa libre lukaw dire. Naog sa mo. Pinag hindi matatakot kahit anong unos. Ah, sige, sige. Guys, yung libreng lugaw at saka pandesal. Ano ha, 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digo. Mitsamahan ang gila ng Mindanao. At kauban na mo ang Women's Chapter 2. Volunteers, vloggers, kasama si Tatay Digo. Lagi kami Libreng lugaw, gang. mo kami hanggang sa dulo. May palibreng lugaw, guys. Libreng lugaw tayo, libreng lugaw. Pila-pila. Lugaw, boss. O, sa ipilis sa laming nga lugaw, sir. Lame, kay libre man. Ikaw, sir, o sa pinapil ni mo. Lame kayo. O, lami daw siya, guys. Appreciate na, sir. Kami hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo. Tatay Digo, kasama mo Libreng kami lugaw. hanggang sa dulo. Ilamihan na sila sir og lugaw, no. Ako na mo na ang mga kuan sila. Ani? Samahang agila ng Mindanao at saka 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digo. Kauban na mo ang Women's Chapter 2. Sa simpleng pangarap, Then ang HG Tuda. kilalang nagtagpo sa iisang hangarin. Sa bahay ni Tatay. Ay, wait lang ha, babalik na. Sama kami hanggang sa dulo. Ayaw mo. Lumipas ang mga araw, lumalim ang samahan. Sa bahay ni Tatay, lumipad ang ating tinig. Bawat loob, bawat sigaw sa bayan maririnig. Solidong Amang break, grupo, sayaw sa Women's. bawat natin iisa ang sigaw. Katarungan at karapatan. Wait, samahang ang Lira Mindanao 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digo. Kauban ang Women's Chapter 2 at HG Tuda. Hindi matitinag, hindi matatakot kahit Lugaw, libre! sama-sama sa pagkakas.
og solusit no para sa salanta ng linog sa Davao Oriental no. Sa banay no, sa kada. Wa may solusit dito kala madam. CG Store, kan CG Store. Diri na pod mi no, paano po may kuha mo solusit no. Ito ni ngani kay Lisi Lisi kay Ma'am Lisi na pod mi pag solusit no. Sa BC Hardware po. Kami solusit. Nanapod mi diri sa pork and chop. Ang kuamig soli no. Una ba sila ikatag. So guys, presyo ba? Banatay! Banatay! Ay, pero yan ang pot! Ay, sabay na! Ay, bagay na! Marami na! Wala itong mahal ka na ako. Pero may kwan. Lugaw, lugaw, lugaw. Sumpon, tak ada. Lugaw, sir. Oh, vlogger man na si Chef. Tara, nag-chat-chat sila guys. Tagay niyo. Sila kuya. Supporters ni Tatay Digong. 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digong. Isamahan na Agila ng Mindanao. Me. Agila ng pirok-pirok. Dili. Guys, mayong hapon no, ipatiwas na mo ang kuan ang logo sa kanto. Diri sa kanto si Emilio. Wait baroy. Wait samahan na Agila ang 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digong. Women chapter 2 HD Tuda. Tara guys. Libreng palugaw. Hanggang sa dulo PRD, o bahala na mo niya. Basta kay PRD ko. BRD. Si Tatay Digong. Kami ang vlogger volunteer si Tatay Digong. Hari ni tatay, lumipad ang ating tinig. Bawat vlog, bawat sigaw sabay marinig. Ay gina, vlogger mo. Grupo tapang at pasitan na Vlogger ka, magkita ko sa talan. Magkita sa talan. Sikat na ka ma'am. Shout out si ma'am. Kasa kay ka ma'am. Dito tayo magsabak eh. Basta kay Duterte pa, Duterte. Duterte na si ma'am. Tatak Duterte guys, no? Ipadayon na mo ang kuha ni Tatay Digong. Kung siya gawa ni Tatay Digong sa Davao, no? Magkinula siya. So, please follow and share. Comment down below guys. Bye-bye. So guys, hagay na kay ko, katugog kay kong naong, pero nilaban lang yun may kay para matiwas na mamong palugaw, no? Free para sa pista sa Emily Homes. Then, nagpalugaw ang Samahang Agila ng Mindanao at 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digong. Kauban ang HD Tuda at Women Chapter 2. So, mo ni guys, no?
Gipatiwasan na mong lugaw kay murag kapoy na kay ba. Yeah. mo kami hanggang sa So tatak 2:30 tayo guys. Sana all.